despite this, yung pagtanggal o kay Faeldon, marami there are many sectors na parang sa kanila, kulang pa yung pagtanggal sa kanya. He deserves more in terms of penalties. Talaga sa sobrang laki daw yung liabilities niya. So, do you agree with this? And sa tingin ano, dapat i-gawin pa para makabawi yung mga pamilya ng biktima, even lahat ng Pilipino na naniniwala na mali yung ginawa niya. Sa totoo lang naman po, hindi lang ito kasi ang kauna-unahang merong naging nalagay sa hot water or hot seat itong si Bucor Chief Faeldon. Di ba nung dating siya rin yung nasa Bureau of Customs, meron din malaking skandalo yung pagkawala nga nung shabu. So eto na naman tayo ngayon, pangalawang pagkakasangkot niya. Kaya nga, hindi tayo siguro makakapayag at mananawagan na rin tayo na huwag na siyang mailagay pa ulit sa pwesto dahil dito sa mga nangyari po na na-involve po siya sa sa dalawang beses na mga eskandalo at hindi po basta-basta po eskandalo kundi una po nung nasa Bureau of Customs siya, siya po ang pinag-uusapan. Alam natin pag droga na ang pinag-uusapan, ng illegal na droga, marami po ang mga nasisira na buhay ng ating mga kababayan. So ito naman po, pinakawalan niya yung humigit kumulang 2,000 inmates na sangkot nga po sa karumal-dumal na krimen despite yung kautusan ng Pangulo na wag nga niya pong gawin.